siya mo. Six-pack na hinahayaan na siya di kisayang ko. Sanitin ba'y taon wala itong worship maligas kayo. Ano man nakin wala siya rin love logic ni theory. Mama, nakasinay TV. Mama, nakasinay TV. Basic na di, kabayo di, mixed combination hay ija. Rimi, idirit nimi, kaya simulan dyan. Mama, nakasinay bibini. Mama, nakasinay bibini. Ang shimino, ang hayoro ng yate mademano, maya ang hayoro ng shy mano, wasyong na di kisa offer mo. Wanawo ang bahaya siya, nagkagaragan gayman. Lachik mong minino para pa, siya niyaya. Mama, nakasinay bibini. Mama, nakasinay bibini.